Sandali lang. Hindi mo ginagaya ako. Si Gabi, ginagaya si AJ. Uubo. Narinig mo tayo, umuubo-ubo siya. Oh? Narinig mo, umuubo. Ikaw naman. Ginagaya si AJ. Yeah. Oh, your turn, your turn. No, narinig mo tayo. Your turn. Umuubo talaga siya, te. Oh, your turn, your turn. Oh, your turn. Tama na masakit sa atin. Oh, your turn. Dali lang, mag-video sila. Oh, your turn. Ay, tama na ko. Patuloy mo na. Last one, your turn. Tama na. Kung tama na, susuka na talaga.